Ito nga pala ang loob ng sasakyan, guys. Ay, grabe. Ayos ba, guys? Relax lang kayo dyan, ha. Na kasi isang basahan ko eh. Nandun sa isang sasakyan. Kaya ang ginawa ko, pinunit ko tong tong damit na hindi na susuot para gawing basahan. Tagal na kasi hindi nagagamit itong sasakyan, kaya yan puno ng alikabok. Siraan na pala to. Tingnan nyo to, guys, kung gaano siya kaalikabok sa labas. Diba? Alikabok talaga yan, oh. Oh. Ito pa, oh. Diba? Grabe, oh. Kapal ng alikabok. No, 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 no. Ito bobo sa spelling. Sana ba? Punta ragis ka. Ito. Sorry, lito kasi. Ano mo na kasi bobo ka sa spelling. Oh no! Yun ang mahiya. Oh, di ba? Alright. Nice ba? Monkey. Kain po. At least ngayon mas siya, mas maganda ng tingnan kumpara kanina, di ba? Oh. Isang alikabok, wala na. Ayos. Dito na lang, kakunti na lang. Ay. Alright. Pahinga muna tayo ng konti, guys. At yun, tapos na tayo dito sa isa.
Dito naman tayo sa kabila. Yan. Grabe init ang panahon. Oh. Mainit ang singaw. Ito pa. Lilinisin pa natin yan sa likuran. Oh, at least medyo ano na siya. Maayos na. At medyo malinis na. Ang ginawa ko guys, nagsaing na muna ako. At mamaya darating na yung mga kapatid ko. May dala-dala silang ulam. At chichibog muna. Dito muna tayo sa loob ng sasakyan guys. Pahinga muna. Ayun. Ito nga pala yung loob ng sasakyan guys. At nandun yung niluluto kong kanin. Putang ina, baka ano na yun ah. Ulit lang. Aray ko. Tingnan natin. So sabi ko na nga ba eh. Tatagdagan ko lang ng tubig. Tanga ko eh. Okay guys, dito ko na muna tatapusin itong video na to. At time check, alas 12 na, kailangan nang kumain. Maya maya na ako maglilinis ng isang sasakyan. O babalik na rin yung mga kasama ko. At medyo tinatamad talaga. Ang panahon mainit. Maraming salamat po sa panonood nitong video. At pagpalain po tayo. Manatilihin po natin maging ligtas sa anumang oras. At mag-ingat po tayong lahat. Lalo na pandemic pa po. So enjoy lang po tayo sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay. Kung wala naman po tayong ginagawa, stay at home. At kung lalabas po tayo, tayo ay nakamas at social distancing. Mag-sanitize po bago pumasok ng bahay. Mag-ingat po tayo mga kaibigan. Love you all.